Good morning everyone! Hello everyone! Have a good day! Maayong adlaw! Magandang araw sa inyong lahat! I'm back and for today's vlog, I want to share with you kung paano ko kinulayan yung buhok ko. Ito yung picture ko. Kasi basa pa to. Picture ko with blue green. Naka-bleach na yung buhok ko. Kaya may dilaw. Tapos may ano kulay nito? Yung pink na nilagyan ko ng violet. Tapos may color blue dito sa ilalim. So, without further ado, pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa using crepe paper.